Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay magagantsilyo tayo ng mini pouch para sa ating earphones at Airpods. Paalala lang po, para masundan ang instructions sa video na ito, dapat ay familiar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede nyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba, or pwede nyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Kimis Kimi at kayo'y nanonood sa Camille Crochet. Gamit ang dalawang strand ng cotton crochet thread, mag-chain ng 14. Gumawa ng single crochet sa unang chain mula sa hook. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 11 chains. Gumawa ng 3 single crochet sa huling chain. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 11 loops. Gumawa ng 2 single crochet sa huling loop. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa bawat single crochet sa buong row 2. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 28 na single crochet sa buong row 2. Mag-chain ng isa at baliktarin. Ulitin ang instructions hanggang sa row 17.
Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 13 na single crochet. Ikabit ang keyring sa pamamagitan ng paggawa ng tig-isang single crochet sa susunod na 2 single crochet. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa natitirang mga single crochet sa row 18. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 14 na single crochet. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 14 na single crochet. Ulitin ang instructions hanggang row 24. Mag-chain ng isa at baliktarin. Ipasok ang hook sa susunod na single crochet. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas. Ipasok ang hook sa susunod na single crochet. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas. Kumawit ng sinulid at hilahin ng hook palabas ng 3 loops. Tayo ay nakagawa ng single crochet 2 together. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 10 single crochet. Gumawa ng single crochet 2 together sa susunod na 2 single crochet. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet 2 together sa single crochet 2 together at kasunod na single crochet. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 8 single crochet. Gumawa ng single crochet 2 together sa susunod na single crochet at single crochet 2 together. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet 2 together sa single crochet 2 together at kasunod na single crochet. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 6 na single crochet. Gumawa ng single crochet 2 together sa susunod na single crochet at single crochet 2 together. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet 2 together sa single crochet 2 together at kasunod na single crochet. Gumawa ng tig-isang single crochet sa susunod na 2 single crochet.
Mag-chain ng 4. Tayo ay nakagawa ng 4 chain space. Gumawa ng tig-isang single crochet sa susunod na 2 single crochet. Gumawa ng single crochet 2 together sa susunod na single crochet at single crochet 2 together. Mag-chain ng 1 at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa single crochet 2 together. Gumawa ng single crochet sa susunod na single crochet. Gumawa ng 4 na single crochet sa 4 chain space. Gumawa ng single crochet sa susunod na single crochet. Gumawa ng single crochet sa single crochet 2 together. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 11 na single crochet. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 14 na single crochet. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 9 na single crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. I-lock, gupitin at higpitan. Itago ang ekstrang sinulid. Ikabit ang botones. Ayan, meron na tayong mini pouch para sa ating earphones at Airpods. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat po.